Tara, Mi, kain na. Reheat na po ito. Kagabi ko yan niluto. Hindi ko na-videoan. Plain water po tayo. Mapagpalang tanghali, Mi. Kain na tayo. Meron pa ako ditong ararusit sa lingwahe ng Pangasinan. Tapos, kamatis at meron puting sibuyas. Tas, niluto ko po kagabi, pero hindi ko na-videoan dahil nag-aapura ako. Lagi na nag-aapura. Sa dami ng ginagawa. At meron po tayong kanin. Kukunting kanin ko. Yun. Kain na po tayo. Sarap. Nilagyan ko po pala ito ng Lingayen bagoong. Yan. Sarap. Sarap. Kain po tayo. Lagi na lang ganito, no? Nauna nagsubo tapos itawag. Nasa eskwelahan po yung dalawa. Yung mga anak ko, kaya mag-isa ko po ngayon. Magpalakas muna po tayo. Kain muna. Tapos liligpit-ligpit sa garden. Lilinis-linis. Dahil tambak po ang trabaho na iniwan ni Juan. Wala, hindi pa ako nakabalis doon, no? Ngayong araw. Oops. Kasarap. Sarap. Parang ayaw ko na. I want to gilan. Kumulang yung isang kalamansi. Dapat pa, 3. 71/4 na po ito. As of today. 1/4 lang po yun, Dati, 41/4. Ngayon, 70 na po. Ito naman po, giniling yung kanyang beef at konti lang. Na puro tayo gulay talaga ngayon. Parang ngayon ka. Sarap. Ang sarap po. Lalo pag sinawsaw ito sa suka. Yung pinakurat ko kasi yung suka, ubos na. Tapos yung cane sugar ko, ubos na rin po. Kaya masabuti wag muna magsawsaw ngayon. Dahil wala naman. At saka, nag-acid po kasi ako. Hindi dahil sa mga kinakain, hindi sa... Minsan sa kinakain. Sa sobrang dami ng trabaho po. Parang na-stress ating katawan ko. Nag-create siya ng gastric juice. Ha? Sarap. Ano pa? Sibuyas. Maliit lang yun. Ang bilog na maliit.